Hello guys, once again, this is your host Ripperman Valerius, and right now we are here in a school in Sitio Bato in Barangay Sapang, Bulak, here in Dona, Remedios, Trinidad, Bulacan. So we're doing an outreach here. So we brought some relief goods, so there will be program. Okay, so that's basically it. That's the reason why we came here. Okay, and we'll show you more a little bit later. Okay. Hey, thank you for watching. Welcome to my YouTube channel. It's RVTV, the Ripperman Valerius Show. And I'm your host, Ripperman Valerius. Okay guys, ito pala yung setup ng mga kasama ko dito. Ito si Kuya Joel. Hi Kuya Joel. Ganda ng setup ng duyan mo ah. Medyo it's really hot. Yes. It's really hot now, pero maya-maya lang paghapon na maganda na dyan. Alright. Okay, say hi. Ayan si ating kapatid natin, no? Single yan. Single ka na ba? Hindi. Ayaw sabihin, secret. Next. Okay. Nakita nyo guys, yung mga hammock system namin dito. Yan sila matutulog namin. Okay. Ito yung mga kagrupo ko. Huh? Jay, oh. Say hi. Say hi. Oh brother. Hello! Sino yung friend mo? Magandang tanghali, umaga. Gusto kong ma-meet nyo ang aking kaibigan, si Matthew. Matthew, say hi. Matthew, say hi. Sa mga Ayan, si kasamahan Matthew natin. ang kasamahan natin dito sa Bato, Elementary. Yes. So, guys, ayun na. Yun ang pangalan ng lugar. Bato Elementary School in Sitio, Bato. In Barangay Sapang, Bulak. In Dona, Remedios, Trinidad. Bulacan. Si Rachel. Hi. Ating, Please hit like button and subscribe. si Fidel. Hey, Fidel. Ito si Pia. Alright, si Pia. So, yan. Nagkalat kami dito. Squatter kami muna dito ngayon. Okay? So, actually, malawak yung lugar. Mainit nga lang kasi summer ngayon. So, it's April 21st, 2023. So, summer here in the Philippines. Ano pag gagawin natin dito sa kamatis? Iiwain pa to, isang buo na lang to. Hindi na iiwain. Hanap iiwain ito, malaki lang o... Pwede po yung 24 lang para mabilis. Ano lang taste? Tulungan mo siya. Tulungan mo si mami ni Risha. Brad, awakan mo yun oh. Hindi. Kasi po ibig sabihin. So guys, outdoor cooking tayo ngayon dito. So using real fire with real wood burning. Okay? Actually, pwede na pagsamahan yung carrots saka yung patatas sa pagpiniriti. Ito natin sa ate. Ito po yung isa sa mga teacher dito. Oh, isa sa mga teacher. One of the teacher here in Bato Elementary School. Ma'am, anong name mo, ma'am? Emmeline. Wait mo naman. Pumayag ka ano dito, no? Grabe. Ay ba yung mga pusong ganyan? Oh, Isa rin siya sa mga tama ba? she's one of the daycare teacher here in Bukod doon, Dumagat. Dumagat. Yeah. She's
is also Dumagat. Yeah, that's right. Oh my God. Malabruha, di ba? Sige pa. Pabaramdaran niyo ng konti. Yeah. Lutog ni Man. Ilo po mo. Lasa. Natural. May kuko daw yan eh. Yan, documented yung mga kababuyan na nangyayari, ha? Walang kababuyan dito. Kabangusan. Ay, Oh, sorry. kabangusan. Sorry pala. Yung pala yung kababuyan, yung ano, minudo. Menudo. Ano po yung mga nangyayari dito, happening Masarap dito, to guys. mamaya. Ano ha? Tawag Say hi dito, to my toasted vlog. meat Say pala. hi to my vlog. Yes.